kapatid, tunay ngang pinagpala ang ating iglesia ng JGA dahil binigyan tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon para patuloy nating bigyan ng pagpapahalaga at patuloy na maidulog sa panalangin ang ating bansang Pilipinas dahil naniniwala tayo na ang ating bayan ay may glorious destiny. Amen? Sige, saglit muna tayong manalangin. Hallelujah, O God. Hallelujah, Lord. Purihin ka, aming Diyos. Sambahin ang inyong banal na pangalan, aming Diyos Ama. Nagpapasalamat po kami sa araw pong ito, sa umaga pong ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Salamat po sa panibagong buhay at kalakasan. Salamat po sa lahat ng inyong mayamang biyaya at pagpapala, O Diyos. At Lord, nagpapasalamat din po kami sa pagkakataon na binigay niyo po sa amin muli sa araw na ito upang kami patuloy na mapalakas, mapagpala sa aming pong daily devotion. Salamat po, Banal na Espiritu, kayo po yung patuloy na sasama sa amin, Panginoon. At hayaan niyo po kayo lamang ang patuloy na maitaas, maluwalhati, madakila sa lahat ng aming ginagawa. Salamat po sa lahat ng ito. Purihin ka, sambahin ka, aming Diyos Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen at Amen. Hallelujah! Bago po tayo magsimula, ay hayaan niyo po muna na mapakinggan at pwede rin na sabayan natin tong awitin na ito dahil naniniwala ako na pagkatapos nating awitin ito ay talagang mabubuksan ang ating mga puso at damdamin sa ating pagiging Pilipino. At sabay-sabay nating masasabi, I'm proud to be Pinoy. Amen? Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Likas sa aking puso at hikain kay ganda. Sa Pilipinas na aking bayan, lantay na perlas ng silanganan. Wari na tipo ng kayamanan ng may kapal. Bigay sa aking talino sa mabuti lang laan. Sa aking katutubo ang maging mapagmahal. Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, isang bansa, isang diwa ang minimithi ko. Sa bayan ko't bandila, laan buhay ko't diwa. Ako'y Pilipino, Pilipinong totoo. Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, taas noo kahit kanino. Ang Pilipino ay ako. Ayan, hayaan niyo pong maumpisahan ko ang mensahe natin sa araw na ito sa pamamagitan ng isang tanong. Naalala mo pa ba ang huling nagawa mong sakripisyo para sa iyong pamilya, sa iyong kapwa, o sa iyong bayan? Sabi nila, mahirap na ang pagkakaroon ng lubos na pagmamahal sa bayan. Siguro may katotohanan ito dahil may mga tao na hindi talaga lubos na nagmamahal sa kanilang bayan. Nakakalungkot nga dahil
Minsan nabalitaan natin na ang isang sikat na celebrity ay magsabi ng hindi maganda tungkol sa ating bayang Pilipinas. Sinabi niya na mahirap mahalin ang bansang Pilipinas. Siguro nga may katotohanan ito, lalong-lalo na sa mga tao na wala talagang puso at pagmamahal sa kanilang lupang sinilangan. May mga Pilipino na kinakahiya ang kanilang pagiging Pinoy. Kinakahiya ang kanilang lupang pinanggalingan. Pero sabi nga ng kanta, tayo'y mga Pinoy, kaya hindi tayo dapat mahiya kung ang ilong man natin ay pango. Siyempre, hindi naman lahat tayo pango, ano? Kung kaya nga, may mga tao na mahirap para sa kanila ang magkaroon ng lubos na pagmamahal sa bayan. Kailangan daw kasi ng pagbubuwis ng buhay. Ang gusto mo lang naman ay payapa at tahimik na pamumuhay. Totoo na noon ibinuwis ng ating mga bayani ang kanilang buhay para sa bayan. Bagaman sa panahon ngayon, hindi na kailangang magbubuwis ng buhay para ipakita yung pagmamahal sa bayan. Sapat na ang katapatan, paggalang at pagpapahalaga. Kaya nga, paano ba natin maipapakita ang ating totoong pagmamahal at pagmamalasakit sa ating bayang Pilipinas? Unang-una po, na paraan para maipakita ang ating pagmamahal at pagmamalasakit sa ating bayan ay sa pamamagitan ng pananalangin, lalong-lalo na sa panahon ngayon na ang ating bansa ay nakakaranas ng kahirapan, gawa ng krisis, dulot ng pandemya. Sinasabi sa salita ng Diyos sa ikalawang Kronika, chapter 7, verse 14, na sa sandaling ang bayan ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ng Diyos at talikuran ang mga kasamaan, tayo ay papakinggan ng Diyos mula sa langit, patatawarin ang ating mga kasalanan at pasasaganain ang ating lupain. Kaya nga, kung gusto natin talaga mabago ang kalalagayan ng ating bayan at makaranas ng masaganang pagpapala, ay hindi tayo mag-aatubiling manalangin at itaas sa Panginoon ang ating bansa. Pangalawa po ay ang katapatan sa pagsunod sa batas. Mahalaga ang pagiging tapat natin sa pagsunod sa mga batas na ipinapatupad ng ating bansa, maging ang mga batas o ordinansa na pinapatupad ng ating lokal na gobyerno. Sa ganitong paraan ay maipapakita natin ang tamang disiplina. Gaya na lamang ng simpleng pagsunod sa batas trapiko, ang pagtawid sa tamang tawiran ay may malaking bagay upang makaiwas sa disgrasya o anumang aksidente. Ganito rin ang mangyayari kung lahat ng driver ay mabuting makasusunod sa mga batas, mababawasan ang kaguluhan at magiging maayos ang daloy ng lahat. Kailangan din po nating maging tapat sa pagsunod sa batas tungkol sa pagbabayad ng buwis. Sinasabi sa Romans chapter 13 verse 1 hanggang 2, sinasabi doon, ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos, at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at sila'y nararapat sa parusa. At sa verse 6, ay sinasabi, yan din ang dahilan kung bakit tayo nagbabayad ng buwis. Ang buwis o tax na ibinabayad natin ay ginagamit ng ating gobyerno para matugunan ang mga pangangailangan ng sambayan ng Pilipino at maisagawa ang mga magagandang proyekto ng ating bayan. Isa pa po ay pagdating sa pagtatapon ng basura. Ngayon ay kailangan na nating ihiwalay ang nabubulok sa di nabubulok.
At kung magiging sistematiko tayo at nakasusunod ng mahusay sa mga panukala sa basura, mapapanatiling malinis ang kapaligiran at maiiwasan ang mga pagbaha at pagkalat ng iba't ibang uri ng sakit. Maisasalba rin natin sa pagkasira ang ating kalikasan. Kung tayo ay magiging tapat sa pagsunod sa batas, tayo ay magiging bahagi ng solusyon sa lumalawak na problema ng bayan sa halip na makaragdag pa tayo sa suliranin na kinakaharap nito. Ang pangatlo pong paraan ay ang pagpapahalaga sa sariling lahi o pangangalaga sa ating kultura at mga tradisyon. Mahalaga ang pagkakaroon natin ng pagpapahalaga sa ating lahing pinagmulan. Sa panahon ngayon, laganap ang iba't ibang impluensya mula sa mga nasa kanluran. Dahil dito, dapat maging masusi tayo sa pagkilala ng ating sariling kultura. Mga kabataan, dapat niyong ipagmalaki ang pagiging Pilipino sa pamamagitan ng pagsunod sa kultura na kinagisnan ng inyong mga magulang. Dapat wag nating gayahin ang kultura ng ibang bansa na para lang maging makabago ay kinalimutan na natin yung mga kinagisnan nating kultura na natutunan natin sa ating mga magulang, mga lolo at lola, tulad ng paggalang sa mga nakakatanda, pagmamano, at paggamit ng po at opo. Hindi lamang kultura ang ating kikilalanlin, kundi mas magiging malalim din ang pagtingin natin sa ating sariling wika. Dahil dito, mapapag-igting mo ang paggamit nito sa pakikipagtalastasan. Mas mapagyayaman mo ang wika ng iyong bayan. Kaya naman, magagawa mong ipagmalaki ang iyong pagka-Pilipino at kayang isigaw at taas noong sabihin, Pilipino ang lahi mo, sapagkat dito nag-uugat ang lahat. Sa halip na ikaw ang unang pumuna sa pagkukulang ng ating bayan, ikaw ang unang makikipaglaban para sa kanya at pupuno sa mga bagay na wala ito. Magkakaroon ka ng sensibilidad at higit na pagmamalasakit sa iyong kapwa Pilipino. Bukod pa rito, kung may mataas kang pagpapahalaga sa iyong lahi, maglalaan ka ng panahon na kilalanin ang mga yamang taglay nito nang mas lumalim ang iyong pagpapahalaga at pagtatampok sa mga kalinangang mayroon ito. Tiyak din na mas tatangkilikin mo at susuportahan ang mga produkto na sariling atin. Nakakalungkot na maraming Pinoy na mahilig sa stateside or imported, ika nga, para masikat at hangaan ng mga tao. Kapatid, kung mahal natin ang ating bayan, tatangkilikin natin ang ating mga lokal na produkto. Sa gayon, mas magiging bahagi ka ng pag-unlad ng ekonomiya ng ating bayan. Maiaangat ang bawat isa at makatutulong sa higit na pagiging buhay ng konsepto ng bayanihan. At ang panghuli po ay ang paggalang o respeto sa ating bandila. Totoong simbolismo lamang ang bandila at maging ang ating pambansang awit. Ngunit mas malalim pa ang halaga nito sa atin. Ilan pa ba sa atin ang kayang gawin ito ng tama o ginagawa ito ng tapat? Sa katunayan, may batas na nagsasaad sa tamang gawi o kaasalan sa pag-awit ng lupang hinirang. Sa Republic Act No. 8491 Section 21 na kailangang ituon ang buong atensyon sa oras na marinig na tumutugtog ang unang nota ng pambansang awit. Kailangan na magbigay pugay sa bandila sa pamamagitan ng pagtayo ng tuwid, pagtuon ng paningin sa watawat, paglagay ng kanang kamay sa dibdib, pag-alis ng sombrero, paghinto kung naglalakad o may ginagawa, at maging paghinto ng mga sasakyan.
Bukod pa rito, matapat o maalam pa ba tayo sa pagbigkas ng ating panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas? Mga kapatid, pwede ba nating bigkasin ng sabay-sabay ang panunumpa ng katapatan sa ating watawat? Panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayan ng makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Nung ako ay nasa elementarya at high school, pag flag ceremony, pagkatapos awitin ang lupang hinirang, ay sabay-sabay namang bibigkasin ang panatang mga kabayan. Mga kapatid, sa ulado nyo pa ba ang panatang makabayan? Kasi ngayon, nagkaroon na ito ng bagong version. At sinasabi sa panata na ito ang mga bagay na dapat nating gawin bilang ganti sa pagkukupkop at pagtulong sa atin ng ating bayan. Bilang ganti ay sinasabing diringgin ko ang mga payo ng aking mga magulang. Alam naman natin na ang mga payo ng mga magulang ay laging sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Kaya kapag ang mga anak ay napalaki ng maayos at makadiyos, ay magiging maayos din ang ating bayan. Pangalawa ay sinasabing susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Naniniwala tayo na ang paaralan ay hindi lamang nagtuturo ng kaalaman, kundi tumutulong din ito upang mahubog ang pagkatao ng ating kabataan. At panguli, sinasabi, paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan. Kung tunay na isinasa puso natin at isinasabuhay ang nakasaad dito, sa tingin ko sapat na itong magagawa natin upang maipakita ang ating pagmamahal sa bayan. Sapagkat mula sa unang version o sa lumang version ng Panatang Makabayan, malinaw na binibigkas sa hulihan, sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Bagaman kahit walang anumang batas na ipinapatupad, lubos na mahalaga ang pagniningas at pag-aalab ng pagmamahal natin sa bayan na nagmumula sa ikabuturan ng ating puso. Walang perpektong mundo, pero tayo lamang din ang makapagmamalasakit sa ating sariling bayan. Hindi na kailangan pa ng mga selebrasyon gaya ng Araw ng Kalayaan, Araw ng Kasaysayan, at iba pa dahil dapat araw-araw bilang Pilipino sa maliit na bagay na ating ginagawa, makita ang ating marubdob na pag-ibig sa bayan. Sabi nga ng ating bayani na si Bonifacio, wala nang hihigit pa na pag-ibig kundi ang pag-ibig sa tinubuang lupa. Sige po, tayo ay manalangin. Hallelujah, O God. Hallelujah, O Lord. Purihin ka aming Diyos. Nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa lahat ng ginawa niyo po sa amin sa araw na ito, Panginoon. Nagpapasalamat po kami sa mga magagandang katotohanan na niloob niyo po na aming marinig
O God, sa umagang ito na kung saan ay nais niyo po talaga na magkaroon kami ng lubos na pagmamahal, pagmamalasakit sa aming bansang Pilipinas dahil wala pong ibang tao na pwedeng magmahal sa bayang ito maliban sa amin na mga Pilipino. Kaya Panginoon, patuloy po kami nagpapakumbaba sa inyo pong harapan. Tulungan niyo po talaga kami, Panginoon, na hindi lamang po namin ito napakinggan, hindi lamang namin ito tanggapin, kundi talagang maisagawa talaga namin, masunod talaga namin, Panginoon, upang Lord, maranasan talaga ng aming bayan ang lubos na pagbabago at lubos na kasaganaan na nais nyo po talagang maranasan ng sambayan ng Pilipino. Salamat po aming Diyos, tunay na kay buti-buti nyo po aming Panginoon. Naniniwala po kami na mararanasan talaga namin, O God, yung Jubilee blessing na pangako nyo po sa bayang Pilipinas. Salamat po, purihin ka, sambahin ka, aming Diyos Ama mula noon, ngayon at magpakailanman sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen at Amen. God bless us all and God bless the Philippines. Shalom! Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinupot ko ako at tinutulungan, maging malakas, masipag at mahal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan, tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Naglilingkod, nag-aaral at nagkakasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansa.